ang Pontianak. Pinako ang batok. Hello po, Sir Jupiter, at sa lahat ng listeners ng kwentong Takip Silim. Ako po si Edna ng Zamboanga. Sumulat po ako sa inyo para ibahagi ang isang kwento ng aking Papa Gulliver, isang dating OFW na nagtrabaho sa Malaysia. Ito ay tungkol sa kanyang karanasan sa ibang bansa na nagdulot ng matinding kilabot at pagkalugmok. Sa katunayan, ito rin ang mismong dahilan kung bakit hindi na siya ulit nag-abroad. Dati pong lisensyadong embalsamador ang papa ko dito sa amin, Sir Jupiter. Ang kaso, maliit ang kita. Kaya mabilis na nainganyong mangibang bansa ng bunso niyang kapatid na si Tito Patricio. Isa pong cook si Tito Patricio sa isang restaurant sa Malaysia at naging maayos ang buhay. Nakabili ng lupa tapos na ipaayos ang bahay ni na lolo't lola. Madalas nga rin may padala si Tito para sa aming mga pamangkin niya. Mga laruan, damit, sapatos at tsokolate. Kaya nang mag-alok si Tito, hindi na ng dalawang isip si Papa. Agad inasikaso ni Papa ang mga papeles niya. Tapos, sinwerteng makapasok bilang factory worker sa isang kilalang food manufacturing company. Nasa parehong lungsod na tinutuluyan ni Tito. Kaya nagsama na lang sila sa inuupahang kwarto para bawas gastos. Maayos naman daw ang naging buhay ni Papa noong simula, Sir Jupiter. Hindi naman masyadong malaki pero maayos ang sahod. Mabait din ang manager nila. Mapapatunayan ko rin naman, kasi kahit malabo na po sa isip ko, naaalala kong palagi nang masarap ang pagkain namin noon. Nakalipat din kami sa mas maayos na bahay at nakapag-aral kaming magkakapatid sa private school. Subalit, nagbago po ang lahat noong 1996. Nang magkasakit si Lola o ang nanay ni na Papa. Gumaling naman po, pero napakalaki ng nagastos sa gamutan, kaya't malaki rin ang naging utang ng kanilang angkan. Dito napilitan si na Papa at Tito na maghanap ng iba't ibang mga sideline nang hindi nagpapaalam sa kani-kanilang mga agency. Nariyang pumapasok sila bilang tagalinis, hardinero, tagaayos ng konting sira sa mga bahay. Nakakaipon naman sila kahit papaano, pero kulang pa rin. Kaya naisip ni Papa na subukang pumasok bilang embalsamador sa mga punerarya. Kahit isang beses, kada linggo lang. Nakahanap naman po ng mapapasukang punerarya si Papa, Sir Jupiter. Maliit na punerarya lang, pero kailangang magdagdag ng tauhan kasi nataong maraming kailangang asikasuhing bangkay. Sabi ni Papa, wala naman daw kakaiba sa punerarya na yun kung ikukumpara sa dati niyang pinasukan dito sa amin. Mabait naman daw ang manager, pero halatang aligaga. Dahil sa dami ng nakapilang e-embalsamuhin at ibuburol. Nakasupervise para ito sa kanya sa unang dalawang bangkay na inimbalsamo ni Papa. Ngunit hinayaan na siyang magtrabaho ng mag-isa sa ikatlo. Nang hinarap na ni Papa ang ika-apat na bangkay, dito na po siya nakaramdam ng kakaiba.
bangkay raw po kasi. Isang babaeng 3 buwang buntis na brutal na pinatay ng asawa. Maraming taga at saksak sa may dibdib, braso, balikat at binti, tapos balot ng pasa ang buong katawan. Basag din ang bungo at bali ang buto sa liig. Tapos nang ma-autopsy kaya't nakasilid na sa isang hiwalay na garapon, ang fetus. Nilamon ng awa si Papa. Oo, marami na siyang naimbalsamong mga taong brutal na pinatay at mga buntis dito sa may amin. Subalit yun ang unang pagkakataong isang buntis na brutal na pinatay ang kanyang tatrabahuin. Habang iniimbalsamo niya yung bangkay, hindi mawala sa isip niya kung anong klaseng demonyo ang makagagawa ng ganito. Iniisip niya kung anong impyerno kaya ang pinagdaanan ng babae habang kasama ang asawa nito. Hanggang sa napansin ni Papa na may nakabaong malaking pako sa batok ng bangkay. Nagtaka siya kasi imposibleng hindi yun mapansin ng mga nag-autopsy. Isa pa, para bang binaon ito doon ilang oras na matapos mamatay ng buntis. Kaya naman binunot niya ang pako at inilagay sa gilid ng kinahihigaan ng bangkay. Tsaka tinapos ang ginagawa. Trumabaho pa raw po ng isa pang bangkay si Papa ng araw na yun, Sir Jupiter. Tapos pinuntahan na niya ang manager para magpaalam ng uuwi na ng apartment. Ngunit bigla raw po niyang naisip na tanungin ang manager tungkol doon sa bangkay na buntis. Tinanong ni Papa kung saan ito dadalhin gayong asawa nito ang pumatay sa kanya. Sabi naman ng manager, mamamalagi lang daw muna yon sa storage room ng punerarya hanggat wala pang abiso ng mga pulis. Tanong naman sa kanya ng manager kung hindi ba siya nahirapan sa pag-imbalsamo sa nasabing bangkay. Sumagot naman po si Papa na hindi naman. Pero nagtaka lang siya kung bakit may pako sa batok noong babae na kanya namang tinanggal. Kita raw po ni Papa na biglang nang laki ang mga mata ng manager. Tarantang sinabi nito sa kanya na ibalik ang pako sa batok ng buntis. Magtatanong pa raw sana si Papa kung bakit, ngunit talagang hindi na maipinta ang mukha ng manager. Mabilis nilang tinungo ang kwarto ng mga natapos ng imbalsamuhin at natigilan si Papa nang makitang wala na roon ang bangkay. Halatang halata ni Papa ang pangangatal ng manager habang tinatawag nito ang kanyang mga tauhan. Tinanong kung meron bang kumuha o naglipat ng bangkay ng buntis. Ngunit, tumanggi ang lahat. Lumapit naman si Papa sa kaninay, kinahihigaan ng bangkay at kinuha ang pako bago ipinakita sa manager. Mahigpit daw pong pinagdiinan ng manager na kailangang maibalik ang pako sa batok ng babae kahit anong mangyari. Dito na po kumuha ng tiyempo si Papa para magtanong kung ano bang meron sa bangkay na buntis. Humugot ng napakalalim na buntong hininga ang manager at ikinuwento kay Papa ang tungkol sa Pontianak.
Kuntianak o Kuntilanak sa Malaysia, Indonesia at Singapore. May pagkakapareho rin ito sa Mantianak dito sa amin sa Mindanao. Ang Puntianak daw po ay isang hindi matahimik na kaluluwa ng mga babaeng buntis nang mamatay. Lalo na ng mga brutal ang pagkamatay. Malaki ang galit nito sa mga lalaki lalo na sa naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Para naman mapatahimik ang isang Puntianak, kailangan daw na makapagbaon ng isang pako sa batok nito. Kaya may ibang sadyang nilalagyan na ng pako ang mga buntis na namamatay upang hindi ito maging Puntianak. Inako naman ng manager ang kasalanan kasi hindi niya nabalaan si Papa tungkol dito. Lalo pat alam naman niyang hindi tagaroon si Papa. Gayunpaman, binalaan pa rin niya si Papa kasi ito ang nagtanggal ng pako sa batok ng bangkay. Maaari raw na sundan siya ng Puntianak. Malalaman niya kung nasa paligid ito kapag may naaamoy siyang halimuyak ng plumeria o kalatsutsi. Kahit wala naman ang nasabing bulaklak sa paligid. Mag-ingat din daw si Papa sa mga puno ng saging kasi sinasabing doon namamahay ang mga Puntianak. Umuwing balisa noong gabing yun si Papa sa apartment nila ni Tito. Hindi man niya pinaniniwalaan ang mga narinig mula sa manager ng punerarya. Nababagabag naman siya kasi mukhang may natapakan siyang paniniwala ng mga taga roon. Opo, hindi niya sinasadya kasi hindi naman niya alam. Pero naiisip pa rin niyang dapat nagtanong na muna siya bago binunot ang pako. Kaya hindi na siya tumanggi nang ibigay sa kanya ng manager ang nasabing pako na agad naman niyang nilagay sa bulsa ng pantalon. Inwento ni Papa kay Tito ang lahat, Sir Jupiter. Kinumpirma naman ang kausap na may ganoon nga siyang naririnig na urban legend sa lugar. Pero gaya ni Papa, hindi rin naniniwala si Tito sa mga ganoong multo. Pagkapasok sa kwarto niya, agad naghanda si Papa para maligo. Nilagay sa labahin ang damit, tapos sinabit sa may banyo ang maong na pantalon. Pagkatapos maligo, tumungo na sa kusina para maghapunan kasabay ng kanyang kapatid. Nakuha naman ng pansin ni Papa ang biglang isinalaysay ni Tito habang kumakain. Nung naisip ko lang, sabi mong bangkay na buntis, baka yun yung babae sa kumakalat na chismis dito sa banda sa atin. May lalaking suki kasi sa restaurant na pinapasukan ko. Kilala na nga at naging kaibigan ng ilan sa mga servidor kasi madalas talaga siya doon. Eh, ang sabi ng kasama ko, kahapon lang napatay daw nung lalaki ang asawa niyang buntis. Binugbog daw, tsaka pinagtataga. Matagal na naming alam na nambubugbog talaga ng asawa yon pero hindi naman namin nakalaing hahantong sa ganito. Napaisip naman si Papa. Kasi posible nga namang ang inimbal sa munyang bangkay ang buntis sa kwento ni Tito. Gayunpaman,
Pinilit niyang iwaglit ito sa isip at kailangan ba niyang matulog ng maaga dahil may pasok sa pabrika kinabukasan. Pasado alas 8 pa lang po ng gabi nang humiga si Papa sa kanyang kwarto noon, Sir Jupiter. Napapapikit na po sana siya. Ngunit, bigla pong may naamoy siyang halimuyak ng bulaklak habang nakahiga. Hindi na po sana niya papansinin, pero bigla niyang naalala ang bilin ng manager ng punerarya. Inamoy pa ng maigi ang halimuyak na humahalo sa hangin at natukoy na amoy nga ito ng kalatsutsi. Ilang sandali pa may narinig siyang tila mahinang pagtawa ng isang babae mula sa labas ng bintana. Hindi pa rin po siya naniniwala sa puntiyanak noon. Pero unti-unti nang gumagapang ang kilabot sa kanyang kalamnan. Ayaw niyang pansinin, ngunit gusto niyang ipanatag ang sarili. Gusto niyang makumbinsing baka may babae lang talaga sa bakuran ng apartment. Kahit pakatakatakang naririnig niya ang matamis nitong tawa sa kanyang kwarto na nasa second floor. Pinilit ang sariling tumayo. Dahan-dahan tumungo sa bintana at sumilip. May nakita siyang isang babaeng napakahaba ng buhok. Nakasuot ito ng mahabang puting bestida na namamansahan ng dugo. Napakaputla ng balat at nanglilisik ang mga pulang mga matang nakatitik sa kanya. Hindi rin daw maaaring magkamali si Papa Sir Jupiter. Nakilala niya ang mukha ng Pontianak. Ito mismo ang buntis na inembalsamo niya sa punerarya. Hindi sigurado si Papa, ngunit parabang humihikbi rin daw ang Pontianak at may nangigilid na luha sa mga mata noon. Natigilan lang siya nang bigla itong ngumiti sa kanya bago naglaho. Doon po niya unang nakita ang nilalang na magiging laman ng kanyang mga bangungot sa loob ng maraming taon, Sir Jupiter. Nagdaan ang ilang araw, Sir Jupiter. Hindi na raw ulit nagpakita kay Papa ang Pontianak. Bagamat naisip niyang marahil ligtas siya sa galit nito, hindi naman niya maiwasang mabagabag sa kumakalat na mga balibalita sa lugar. May mga lalaki raw na bigla na lang nawawala. Tapos bangkay na kapag natatagpuhan. Wakwak ang mga tiyan, walang mga laman loob at tinanggalan din ng mga mata. Hanggang sa isang araw, umuwing namumutla si Tito sa kanilang tinutuluyan. Mabibigat din ang paghinga nito na parabang niyanig ng kung ano ang buong pagkatao. Nag-alala naman po si Papa, kaya't pinainom niya agad ng tubig ang kapatid, tsaka pinagluto ng sopas. Nang mapakalma, dito na tinanong ni Papa si Tito kung ano ba ang nangyari. At natigila naman siya sa mga sinabi nito. Nung, narinig mo na yung balibalita may mga nawawala, di ba? Ano po kasi, may biglang nawala na server sa restaurant namin. May dalawang araw na rin. Tapos kanina lang nung natagpuan na yung tao.
Bangkay na lang, tapos lasog-lasog ang katawan na para bang pinaglaruan ng diablo. Mas malala pa doon sa mga naunang biktima. Nagsisisi nga ako, tinignan ko pa. Nakakasuka talaga, basta. Pagkarinig sa isinalaysay ni Tito, naramdaman po ulit ni Papa ang paggapang ng kilabot sa kanyang katawan. Hindi niya magawang isang tabi ang pagsisisi sa sarili kasi siya yung nagtanggal ng pako. Kaya naman kinabukasan, maaga siyang nag-out sa trabaho para mag-imbestiga. Noong pagkakataong iyon, apat na ang napatay ng pinaghihinalaang Pontianak. Inalam ni Papa kung sino-sino ang mga biktima. At doon niya nadiskubring may kaugnayan ang mga ito sa buntis na bangkay at sa nawawalang asawa nito. Matalik na kaibigan ng asawa ng buntis ang unang biktima. Ang ikalawa, kapitbahay ng mag-asawa. Pinupuntahan daw ito ng buntis kapag nasasaktan siya ng kabiyak, ngunit hindi siya tinutulungan. Ang ikatlo, pinsan ng buntis na dumadalaw lang daw kapag humihingi ng pera. At ang panghuli, nakatrabaho nga ni Tito Patricio. May record na pinagtangkaan daw gahasain ng babae mahigit isang buwan na ang nakakaraan. Hindi raw po alam ni Papa kung bakit, Sir Jupiter, pero biglang sumagi sa isip niya ang mga sinabi ni Tito. Napatakbo ng mabilis si Papa pabalik ng kanilang apartment. Dumadagundong ang dibdib, tumatagaktak ang pawis, pagod ngunit hindi na inaalintana. Walang ibang nasa isip kundi masiguro ang kaligtasan ng bunsong kapatid. Kapatid niyang alam ang kalagayan ng babae bago pa ito mapatay ng asawa. Hanggang sa narating na niya ang kanilang unit, bukas ang ilaw at dinig ang tunog ng radyo. Bubuksan na sana niya ang pinto nang bigla niyang maamoy ang halimuyak ng kalachuchi mula sa kung saan. Lumunok ng laway, tinapangan ang loob at pinihit ang doorknob. Pagkabukas ng pinto, walang tao sa loob. Ngunit bukas ang bintana sa may kusina. Tinungo ito ni Papa. Sumilip at nakita ang Pontianak sa may bakuran. Hinahalukay ang wakwak na tiyan ng walang buhay ng si Tito Patricio. Tsaka sumusubo ng mga nadadampot na laman loob. Napatitig kay Papa ang babae. Napansin ni Papa na umiiyak ito habang sige lang ang pagmuya ng karne ng kanyang biktima. Hindi na po kinaya ni Papa ang lahat noon, Sir Jupiter. Kaya tuluyan siyang hinimatay. Nagising na lang po si Papa kinabukasan nang inaasikaso na siya ng ilang mga medics. Naroroon din po ang kanilang landlord na hinihingan ng testimonya ng mga pulis. Maging si Papa mismo ay kinausap din ng mga alagad ng batas. Ngunit wala naman siyang malinaw na impormasyong masasabi. Bukod pa, sabog pa po si Papa noon, Sir Jupiter. Hindi magawang maproseso ng kanyang isip at damdamin ang sinapit ng kapatid. Hindi muna siya pinapasok ng supervisor ng pabrika sapagkat alam nito ang nangyari sa kapatid ni Papa. Tumulong naman ang agency ni Tito para mapadala kaagad ang bangkay nito pabalik sa Pilipinas.
Si Papa naman hindi siya agad makauuwi kasi may ilang buwan pang nalalabi sa kanyang kontrata. Hanggang sa bigla po siyang dinalaw ng manager ng punerarya, Sir Jupiter. Narinig daw kasi nito ang nangyari kay Tito. Pinaalala nito na kailangang maibalik ni Papa ang pako sa batok ng babae. Kung hindi, ay patuloy itong mambibiktima. Pag-alis ng bisita, ay agad hinanap ni Papa ang pako. Hinalugog niya ang buong unit, ngunit hindi talaga niya ito mahanap. Hanggang sa naalala niyang naroroon nga pala ito sa bulsa ng pantalong na iwan niyang nakasabit sa banyo. Pupuntahan na sana niya ang banyo, Sir Jupiter. Ngunit biglang sumampal sa kanya ang halimuyak ng bulaklak mula roon. Nanginginig na binuksan ni Papa ang pinto ng banyo at doon nakita ang Pontianak. Tila ba naghihintay sa kanya? Subalit imbis na nanlilisik na pulang mga mata ang sumulubong sa kanya, ikinagulat ni Papa na lumuluhang mukha ng babae ang naroroon. Umahagulgul daw po talaga ito. Puno ng hinagpis ang tingin kay Papa. At opo, hawak nito ang pako. Natigilan si Papa. Oo, galit siya sa halimaw at kinikilabutan din. Pero hindi na maitangging. May nararamdaman din siyang awa para sa babae at sa hindi nito naisilang na sanggol. Nanatili siyang hindi makagalaw hanggang sa tuluyan nang naglaho ang Pontianak, dala ang pako. Napasalampak si Papa sa sahig. Sinisisi ang sarili habang umiiyak. Dahil kasi sa simpleng pagkakamali, namatay ang mahal niyang kapatid sa karimari-marim na paraan. Tapos ngayon, wala na siyang magawa para pigilan ang Pontianak. Nagdaan pa po ang ilang araw at tuluyan ang nilamon si Papa ng bigat sa damdamin. Kaya naman napagdesisyonan ng kumpanyang hayaan siyang tapusin na ang kontrata at tumuwi ng Pilipinas. Agad naman niya itong tinanggap at naghanda para bumiyahe. Gayunpaman isang araw bago ang flight, naisip muna ni Papa na puntahan ang bahay ng buntis at ng asawa nito. Hindi niya alam kung ano ang gagawin, pero gusto niyang humingi ng tawad sa babae kung kailangan man. Subalit nagulat si Papa nang makitang may ibinuburol sa bahay ng mga ito, ang asawa ng buntis. Natagpuan na lang daw itong lasog-lasog, pugot ang ulo. Ang pinagkaiba lang, hindi nasimot ang laman loob, kundi ikinalat sa palibot ng bangkay. Nawala na sa isip ni Papa ang pakay at uuwi na lang sana ng apartment. Ngunit, bigla na naman niyang naamoy ang halimuyak ng kalachuchi mula sa kung saan. Sinundan niya ito at nakita ang Pontianak na nakatayo malapit sa isang puno ng saging. Napakalaki ng ipinagbago ng itsura nito, Sir Jupiter. Opo, mahaba pa rin ang buhok at maputla pa rin ang balat. Ngunit, wala nang dugo ang damit. Hindi na pula ang mga mata at hindi na ito umiiyak. Napakaaliwalas na ng mukha at nakangiti ito kay Papa. Ilang sandali pa, inabot po nito ang pako kay Papa.
tumalikod at yumuko. Tinitigan ni Papa ang butas sa batok ng babae. Nakuha niya ang ibig nitong sabihin. Siguro, nakahanda na itong lumisan matapos makapaghiganti sa kanyang asawa. Siguro, gusto na rin nitong manahimik. Muling ibinaon ni Papa ang pako sa batok ng babae. Umarap ulit ito sa kanya. Ngumiti sa huling pagkakataon at tuluyang naglaho. Mula noon, hindi na po ulit nakita ni Papa ang Pontianak, Sir Jupiter. Nang makauwi, hindi na rin po siya ulit nag-abroad at hindi na rin bumalik sa pagiging embalsamador. May naipon naman po siya, kaya't nakapagpatayo na rin sila ni Mama ng isang mini-grocery. Dito lang din po, sa amin. Napakahirap paniwalaan, ano ho? Sa totoo lang, kahit ako, hirap ding paniwalaan ang kwento ni Papa. Ang kaso, marami kasing nagpapatunay na talagang ganoon ang kalagayan ng katawan ni Tito nang makarating para ilibing. Kaya siguro, totoo nga yun. O baka naman meron sa inyong nakarinig na ng mga kwento tungkol sa mga Pontianak o Kuntilanak. Comment nyo naman po at babasahin ko yan. Bago ko po tuluyang tapusin, gusto ko lang ipaalala ang pinakamahalagang aral ng kwento ni Papa. Igalang natin ang bawat isa, buhay man o namayapa na.